Hello guys, it's me again, JanzLod. Ito ang aming first river trail and siya yung aming little tour guide si Jimboy. Para sa safety ng mga nagre-river cross, meron silang nilagay na tali dyan, papunta dun sa kabila. So hindi siya guys nakakatakot, although medyo malakas konti ang current ng water, pero kaya naman. So paano yun guys, samahan niyo ko sa aking river crossing. Malapit na tayo guys sa Canding Falls. So ito na yung pinakalas na river crossing. Medyo mahaba-haba siya at mabato. So ingat tayo guys kasi medyo madulas. Isa ito sa mga dinadayo ng karamihan, lalo na yung mga malalapit na bayan, dahil sa madali lang ito puntahan guys, at it's very easy and short trek lang siya. Ang siguro mga naglakad-lakad din ng mga 20 to 30 minutes.
Sa side lang yung daan namin guys kasi hindi kami pwedeng dumaan sa gitna. Kasi minsan ang ilog meron siyang daya guys. Kala mo mababaw yung pala malalim. So para hindi tayo mapahamak sa side, sa gilid, and sa mga bato, at least meron kang tutong. So guys, andito na tayo, but kailangan nating tumawid ulit dyan sa side na yan. Yes, dyan sa side, papunta doon sa kabila. Tara guys, samahan nyo ko.
Finally, we're here na guys. Pero kailangan pa rin natin tumawid dyan sa gitna para makapunta dun sa kabila, dun sa pinaka falls talaga nila. So guys, andito na tayo. Kailangan kong tawirin yung gitna na yan. Medyo malakas ang tubig. Sana kayanin ko. Oh my God, natatakot ako.